guys! Assalamualaikum! Welcome back to our YouTube channel. And for today's video, beauty vlog na naman ito, mga Ka-Yammers natin. And by the way, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe at bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe to this YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para updated kayo kapag ako may mga bagong upload kagaya nito. And also, do not forget to follow me on my social media accounts, Facebook page and Instagram account. Ang gagawin ko is mag-first impression tayo. First impression by an unboxing nito. Ito, Brilliant Skin Essential. After ko gumamit noong Skin Magical, ito namang Brilliant Skin ang aanhin ko, ang gagamitin ko. Ito is yung facial maintenance. So, meaning parang siguro ka-level din niya yung set number 1 ng Skin Magical. Kasi isa lang yung nabili ko na set. Hindi ako bumili ng although meron naman nabibili dito, pero sayang naman to kung hindi ko gagamitin. Dahil naubos na yung aking, ang bilis naubos ng aking Skin Magical. So, ito naman ang gagamitin natin. Ayan. So, after ko sa Skin Magical, wala, parang nag-soft yung skin ko, and then, parang feeling ko pumuti. Feeling ko. Hindi pa naman totally pantay, kaya i-continue ko siya dito sa Brilliant Skin na pang-maintenance din. Ayan, kung mababasa nyo dyan, pang-maintenance yan siya. Pero depende sa inyo, kung meron kayong Skin Magical at sa tingin niyo hiyang na kayo doon, i-continue na yun. Huwag nyo kalimutang mag-patch test muna. So, sa loob, kagaya dun sa Skin Magical, meron din siya, ayan mga instructions sa likuran. So, ayan. Kung paano nyo gagamitin yung product sa loob. May instruction siya. And, ang cute nito, maano ko lang. Ayan, meron siya dito na nakalagay na just for you, to, or from. So, ayan, kung mayroon kayong mga bibigyan na regalo, maganda siya kasi meron na siyang kasamang ganito. Ang ganda ng idea ng skin, Brilliant Skin. Ayan. So, buksan natin sa loob. Unahin natin itong sabon na Gluta-Arbutin. Gluta-Arbutin Whitening Soap. Ayan siya. Tapos, buksan natin. Ang bango niya. Ang bango niya, guys. Actually, yung Skin Magical, hindi ko nagawa ng ganito. Kasi ura-urada, nagamit ako sa Pilipinas. Feeling ko kaya ng face ko. Ayan, ang bango nito, guys. Tapos yung kulay niya, pink at saka white yung kulay. So, I'm not sure saan dyan yung, siguro ito yung gluta, ito yung arbutin. Hindi ko alam, guys. Let me know on the comment section below. Oops, nalaglag tuloy. Ayan, okay. Yung laman niya sa loob, guys, is 4 na peraso. Okay? So, ayan na yung empty na yung box. Next is itong toner. Ito, guys, pwede nyo siyang hatiin na, by the way. Ito, pwede nyo siyang hatiin. Pero, ako kasi parang feeling ko, hindi ko na siya hindi ko na siya gagamitin ng yung hinihiwa kasi nami-misplace ko. Minsan nakakalimutan ko na. So, ganito ko na lang siya para alam na alam ko. So, next, ito tayo. Balik tayo dito sa whitening na na facial toner. Ang laman nito is, so, 60 ml ang laman niya. Amoy natin, ha. Medyo mabango din siya. Hindi siya amoy gamot. So, ayan siya. Ganda yung hindi siya bulky. So, pwede mong ilagay sa bag mo. Just in case na mag-i-sleep over kayo sa labas. And then, ito yung meron siyang kasama na facial whitening cream. Ayan siya. Cute. Amoy siya. Amoy pulbo. Alam yung powder? Johnson powder. Amoy ganun siya, guys. Amoy Johnson's baby powder. And ang kulay niya is parang yellowish. Yan, yellowish. Next tayo is etong sunscreen gel cream. So, first time ko itong makikita. Actually, first time ko Kaya na-impress ako sa mga iba. So, sa mga ibang laman. Ito white. Okay, fine. Parehas lang pala. White lang din siya. Ayan siya. Tapos, amoy natin. Ito, amoy lotion.
I'm not sure kung ano yung particular. Basta amoy lotion siya. Mabango din. Din natin siya. Okay. So, gagawan din natin siya ng versus kasi pagkatapos nito. Kasi maintenance yung set number 1 na ginamit ko na Skin Magical. And ito is set number 1. Hindi. Maintenance din to. So, let's see kung anong mangyayari. Yan lang muna guys. Balitaan ko kayo guys ha. Ito after 3 weeks. Yan. So, is after 2 weeks. And ayan na siya, nagbabalat. After 2 weeks. Okay, next. Next, itong facial, ano ba to? Facial cream. And, ayan, konti na lang. Ang laman. Tinitipid ko. Actually, ano siya, yung gamot, ay katatapos ko lang mag-ano, yung, before nga pala ako naglagay ng toner, nakapaghilamos na ako, kaya wala akong makeup today. Parang, bet na bet ko yung mga walang makeup, ganyan. Mga, no makeup look lang, something. Medyo mahapdi siya talaga. I don't know kung bakit. Pero, nahahapdian talaga ako. Siyang hapdi, lalo na doon sa mga ano ninyo, sa mga maninipis na balat sa face ninyo, especially sa ano. Kaya hindi ako naglalagay dito sa may under eye ko. Kung mapapansin nyo, iniiwasan ko yung under eye ko kasi masyadong manipis yung balat natin dyan. And then, itong area na to, grabe siya, namumula siya guys. Sa inyo kung gusto nyo siyang gusto nyang ipagpatuloy ng every day or every night. Pero yun lang. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil nanggaling ako sa gamit ng Skin Magical. Pero siguro ano lang, once na matapos mo siya, kailangan mo talagang mag-stop. Ipahinga yung skin mo bago ka ulit gumamit ng another na skin na mga ganito, mga pampaputi or mga pang-bleaching sa face. Yun yung talagang ano ko. Kaso kasi akala ko yung level ng Skin Magical at saka ito is parehas. Kaya, parang feeling ko okay lang siya. So, parang nangyari dito is versus kasi yung sa, yung sa Skin Magical ko is 2 weeks ko lang siya nagamit sa sobrang bilis kong gumamit. Di ko alam kung bakit. And then, ito is pang 2 weeks ko na siya. Pero yung toner niya, guys, ayan siya, oh, marami pa rin. Wala pa siya sa kalahati. Tapos, dito naman sa, itong cream nga na to kasi talagang may times doon sa 2 weeks. Actually, pang 3 weeks ko na to, na parang running for 3 weeks na ako. May times talaga na hindi ko siya ginagamit. Kasi parang feeling ko, ito yung dahilan kung bakit mahapdi yung face ko. At parang feeling ko hindi ko kaya. Ako ini-stop ko siya, yung facial cream. And ito yung mas madami akong ginagamit, cream gel. Kaya kung mapapansin nyo, ang bilis niyang, paubos na siya. So, dahil nga pang 3 weeks ko pa lang, parang feeling ko, dahil wala rin akong extra nito, parang feeling ko, siya, madali na naman siya, mauubos na naman siya. Kaya, ayan, back to tipid-tipid days na naman tayo. Ang kagandahan lang dito kasi, hindi ako nag-breakout. Dito sa doon sa Skin Magical, nag-breakout talaga ako. Ayan nagbabalat siya, pero hindi na ganun kagaya ng pamamalat noong mga 2 weeks. Tapos, final na masasabi dito sa Brilliant Skin. Okay naman siya. So, yun nga lang, depende sa skin type ninyo. Kagaya sa akin, ako ay namula. I don't know ha. I don't know din guys. Kasi, yun nga naarawan kasi ako. Kaya, hindi ko alam. Pero, siguro, i-continue natin siya. Iwasan nyo lang yung mga area nito. Or, i-alternate nyo lang para hindi kayo mamula or mag-breakout ng husto kung kayo ay magbe-breakout, kung oily skin kayo. After 1 month siguro, mas maganda na ito. I-continue pa rin natin siya. Although, wala na akong sunscreen gel cream. So, ayun lang. Pero i-continue natin siya after siguro 1 month hanggang sa maubos to. So, ayun lang guys. So, maraming salamat guys sa patuloy na panonood dito sa ating channel. And do not forget to subscribe and i-hit ang notification bell para updated kayo kapag ako may mga bagong upload kagaya nito.
So, see you guys on my next video. Bye! Assalamualaikum!